Ito po siya. Ito po yung tawag dito sa dito sa amin. Ang tawag po nito is squeeties. Ayan, meron kaming 20. Marami pala nito. Akala ko isa lang to eh. Ayan, isang plastic na fireworks. Nabuksan ko na rin. Grabe si Mano makatali nito. Para siya nitatali ng kambing. Okay, ito na siya mga boss. Ayan. Pero tatanggalin po ito yung nakabalot na kulay. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching. Yo, what is up mga boss? Yo, what's up mga boss? So, welcome. Yo, what is up? Yo, what is up mga boss? Welcome ulit sa isang napakabagong vlog. So by the way, it's your boy, this boss Jumper J of Jiffy Films once again. So ngayong gabi na to, sabay natin salubungin ng bagong taon. Sa hindi pa yan, may natitira pang oras. Mga ilang oras na lang? Ilang oras na lang kanina sabi? May 5 oras na lang para mag 2020 na. So ngayon, kalimutan na natin yung mga galit natin sa isa't isa. Dun sa mga kaaway nyo, kalimutan nyo na yan. At sa mga nasabihan ko ng mali, nasabihan ko ng di maganda sa mga may galit sa akin, sorry sa lahat. Gusto ko talaga, sa hindi pa mag 2020, gusto ko talaga mag-sorry sa lahat ng mga nagawan ko ng mali. Sa lahat din ng may nagkakasala sa akin. So huwag kayong mag-alala, hindi ako magtatanim ng galit sa akin sarili. So ngayon, mag 2020 na, kalimutan nyo na lahat, pati jowa na sinasaktan ka, kalimutan mo na yan, di ba? So ngayon mga boss, ipapakita ko sa inyo ang pag-prepare namin dito sa bahay namin. Kasama ko yung pamilya namin, kasama ko yung pamilya ko, kasama ko yung mga pamangkin, mga pinsan. See you guys, enjoy sa aking vlog na to sa New Year. Okay mga boss, let's watch, go! Nagluto na sila ng biko. Ito yan. Hindi ko alam kung anong pangalan yan. Tawag namin dito sa Cebu, dito sa Lapu-Lapu is biko. Biko daw yung pangalan yan eh. Yung matamis na kulay brown na para siyang puto. Luto yan ng ate ko. Hi! Saan ako dyan? Patay ka rin! Hey! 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 Ito po yung lightsman dito. Ito yung operator ng lights. Ang pinakagwapo sa Norlex. Yo! Nagpapatugtog kami dito para po sa pagsalubong ng bagong taon. Ano masasabi mo sa mga subscribers ko dyan? Ano masasabi mo sa New Year? Salamat! Salamat! Okay mga boss, nandito kami na nag-prepare po sila para litsunin yung baboy. So wag ko na lang ipakita, baka ma-demonetize ako sa YouTube. Nihintay lang namin na tinatanggalan pala nila ng balahibo yung baboy. So hindi ko na lang ipapakita kasi ma-demonetize ako. Kasi meron siyang mga dugo. So bawal siya sa YouTube. Mamaya na lang pag pag nilitsyon na siya. Ay. Okay kayo. Okay kayo. Tikasan. Tikman natin yung luto ni ate na biko. Medyo mainit pa. Wala lang, para bitsin, tulog ko katong tag-trace. Now, subscribe.
Ano yung mga boss, yung makita nyo sa TV, pag tikim niya, wala talaga ibang sasabihin yan eh, kundi masarap. Masarap siya. So, masarap talaga. Okay, dito sa bahay namin, so medyo simple lang po yung mga design. Meron pa silang pabalon-balon. Ayan, may pabalon-balon kami dito sa bahay. Uwi ka na, Rick? Ulit ako. Say bye to my vlog. Bye. Oh. Mga Junfel G Fans Club. Punta ka rin! Aquarium namin pala. Ayan, ang laki-laki ng mga isda, oh. Pwede na siyang tuwahon, pwede nang kilawon. So ngayon mga boss, ay papakita ko sa inyo kung anong meron kaming fireworks. So medyo konti lang pero at least okay na para may pangpaingay this New Year. So mga boss, hindi po talaga natin kailangan na dapat may fireworks talaga. Yung iba, gagamit lang ng mga lata, lagyan ng mga bato, lagyan ng mga barya. Kahit anong, meron pong mga gamit na pwede po natin gamitin para pampaingay this New Year, sa pagsalubong natin ng New Year. Pero sa amin, ipapakita ko pa rin sa inyo kung anong meron kaming fireworks na nabili namin dun sa sa Babag. Ito po siya. Ito po yung tawag dito sa dito sa amin. Ang tawag po nito is Quitis. Hindi ko alam kung anong tawag nito sa Tagalog. Meron kaming 20 pirasong Quitis. So tapos, hindi ko alam kung anong tawag nito. Mukha po siyang missile, mukha po siyang rocket. Medyo may patulis po siyang hugis dun sa sa ulo. Pero sabi po yung nagbibenta nito, meron daw tong kakaibang kulay. Marami pala nito. Akala ko isa lang to eh. Mukha rin siyang Quitis pero para siyang matulis yung ulo, para siyang missile, para siyang rocket, ganon. Kailangan kong magbalot ng kamay ko kasi medyo bawal po kasi ako, allergy po ako sa pulbura. Ayan po siya, babalitin ko yung kamay ko para safe po ako sa pulbura. Okay, ganon pa rin. Napakasikip talaga yung pagkaano mo. Nabuksan ko na rin. Grabe si Mano makatali na ito. Para siya nitatali ng kambing. Okay, ito na siya mga boss. Ayan. Medyo bilog siya. Pero tatanggalin po ito yung nakabalot na kulay. Lalagay po namin siya dun sa lupa. Papaganyan namin. Pero hindi sa basa. Meron po yung mga maliliit lang. Ito. Ayan. Dami binilin lang, mama. Sabi ko, kunti lang. Rambo Rounds. Yung pangalan pala nito, Rambo Rounds. Meron po siyang nakalagay dito na meron siyang nakalagay na caution, babala. Meron siyang babala. Don't hold when lighted. Huwag hawakan matapos sindihan. Siyempre, alangan naman hawakan mo, nakasindi na yan eh. Masasabog pa yan. At least bawal talaga yung mga maliit. Pero, Napabutong mo butang da. nadiri. Asa to katong waitress mo dadko? Nadiri. Nere. Muto ang kon. Sinasawa ko ng kuya ko. Ayan. So, wala po kaming binili na Goodbye Philippines. Ano pa yun? Goodbye Universe. Kahit anong goodbye niyan. Kahit anong goodbye pa yan, wala kaming binili yan kasi medyo malakas na talaga yan. Takot kaming magpapasabog ng mga ganyan kasi bawal-bawal dito sa lugar namin kasi medyo malapit to yung mga bahay. So ayun, wag na lang kayong bibili ng mga mga Goodbye Philippines, Goodbye Universe. Mas maganda siguro pag bibili na lang kayo ng Goodbye Jowa, Goodbye Ex, Goodbye sa lahat ng mga paasa, Goodbye sa lahat ng mga pinakilig ka lang tapos hindi ka ginawa, Goodbye sa lahat ng pinakilig ka lang tapos ginawa ka lang kaibigan. Di ba ang sakit? Hintay po lang kayo kasi papakita ko yung paano namin sasalubungin yung New Year, okay? Maglilitsyon kami. Kasi New Year ngayon eh. Chat ate ko sa nga friend ako. Uy, hawa pa mo diya ay! Bakit lagyan ng lubid Para tagumkum. Tagumkum pas gugma. Ano ibig sabihin ng kagumkum? Kanang crunchy. Chicharon. Chicharon. Chicharon bro.
Look, yo, smile, smile. Look, yo. Sa New Year. Merry Christmas! Pabuto! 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 Asa man yung pabuto? Mas tindahan. Wish niyo. Gusto yung mga gusto niyo. Ano mo ko yan? Bye-bye! Sa tada ni Libane na bukbog na kayo. Binigyan na agad ako ng isang basong beer. So ayan mga boss, luto na yung lechon. Ayan. Ano yung mga naglechon? Happy New Year! Happy New Year! Pag-asa na sa. Asan ko ani? Okay. Okay kayo. Lamig kayo. Itson lamig kayo. Okay kayo. Kakatapos lang magluto ng lechon. Ayan na. Yeah. Ayaw galahin mo nito. Betul itu. Let's go sino nito. Pagkawagapol. Wala nagtuo ni ni paisos. Wala mama. Ang sama ko, dito ni Blue. Yo, what's up? So, kasama ko dito yung buong pamilya ko. Ito yung mga kuya. So, ngayon, Happy New Year! Okay. Basong lawas! May ano, wala na ba na? 2020! Hey! Welcome 2020! Woo! Happy New Year! Happy na! Kwenta na. Counting mo dali. Aton sa musulod. Ano? Aton musulod? Aton sulod. So, last 9 minutes na lang. Mag-12 na. Ayan. Hey. Dili lang ko ay. Why di ka nagmira? Oh. Dili kay sakit sa batang kayagon? Asa daw? Oh, may bagong pil. Kanina na po. Okay. Ikaw, Ting, papuli ka? Diyan. Sige. Balik. 1, 2, 3. Waki yapon. 1, 2, 3. Okay. Dili ina. Uy, inak. Special, special. Lampay 6 minutes. Ikaw sa Happy New Year! Ada sa Ting. Balik, balik. Da. Balik ka. Happy New Year! 1, 2, 3, smile. Ako ka na kariwa na ba? Happy New Year. Kana mapurma. Okay. Happy New Year! Sa Espiritu Santo. Ito,
Happy New Year! So ito mo. Ayan, ito ko papa ko. Nagmana ko sa kanya ng mga camera. Yan. May game ba? Puluto ba? Ayaw, Diana. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Nek, Happy New Year! Happy New Year! Ate ko nga pala. Ayan. Happy New Year! So, kuya ko nga pala. Okay. New Year! Happy New Year, Kuya Mark! Happy New Year! Oh, yeah! Yay! Ari natin siyo! Happy New Year! Happy New Year, ate! Happy New Year! Happy New Year, again! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Pa, kaya sumira.
Ganun eh. Baon na to. Yeah, sarap ng lechon namin. Yung mga photographer. Happy New Year! May tapat sa muda. So ito, mama at papa ko, yung nakapula. Ayan sila. Yay! Nakita ko rin. Yay! Happy New Year, ante! Yay! Litson! Picture. Litson ng Cebu! Yay! Happy New Year! Happy New Year, Kuya Wiwin. Happy New Year! Say hi to my vlog. Welcome 2020! Yeah! 2020 na to! Tabiyak on ka na eh. Gipil ka na tiles oy! Gipil tiles! Stop muna ako sa video kasi kakain muna ako. So ito isa. Hawak niya yung camera pang picture. So ayan, stop muna ako sa video. Kakain muna ako. Okay, let's go! Yeah. Play nga pala dito. Gagawa na lang kami ng content ito. Napapasyalin namin dito yung shrine. Hey, what's up mga boss? So I'm back. Happy New Year. So ngayon, 2020 na. Happy New Year sa lahat ng mga subscriber ko dyan. Maraming salamat mga boss sa palagi niyong suporta sa aking mga bagong video. Ang saya-saya pala namin no, pagkasama ko yung buong pamilya. Kasama ko yung mga pinsan, mga pamangkin, mga kuya. So happy New Year sa lahat ng mga boss ko dyan. So wala muna tayong shoutout ngayon kasi gusto kong ma-upload agad to. So mga boss, maraming salamat sa lahat ng mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel. Don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell, pakiclick na rin para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Mga boss, kalimutan nyo na ang lahat ng mga problema, lahat ng mga sama ng loob sa iyong kapwa. So ngayon, sorry sa lahat ng mga nagawan ko ng mali at sa lahat ng nakagawa ng mali sa akin. So huwag kayong mag-alala, hindi ako magtatanim ng galit ngayong 2020. So ayan, Happy New Year, Happy New Year sa lahat. Greetings from Boss Jumpel J of Jimmy Films once again. Goodbye and Happy New Year. Go! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.